katuwang na natin sa pang-araw-araw nating mga gawain ang ating mga kamay at daliri. Natural lamang napahalagahan natin ang mga ito. Pero ano nga kaya ang posibleng mag-udyok sa isang tao na kusang loob putulin ang kanyang mga daliri? Mga kapatid, dito sa Jasmarinas, Cavite, nakilala natin ang isang 85 anyos na babaeng pinutol ang sarili niya mga daliri. Ano nga ba ang nangyari dito? Halika kayo, pag-usapan natin yan. Palagay ko may diabetes ako kasi ang konting kamot, pumupula, pag na-scratch ko ng malalim, matagal maghilom do. Kabilang sa mga sintomas ng diabetes ang pangangati at hindi paggaling ng mga sugat. Nakagagawa man ang katawan natin ng insulin, hindi ito napoproseso ng maayos kaya't nananatili sa dugo ng pasyente ang asukal. Nung bata pa ako, Dok, hindi nyo na itatanong. Ang ulam ko bukayo, asukal, kahit may ulam kami. Kung bakit gustong-gusto ko ang matamis, kahit maraming ulam, tambak naman ang pinggan ko ng kanin. Dahil wala ng panggastos, hindi na kailanman nakapagpa-check up uli si Nanay Lily. Kaya naman imbis na magpatingin sa doktor, nauwi na lamang siya sa bahala na. Ay naku, ito Dok, dahil sa hirap ng buhay, gusto kong makatulong sa asawa ko. Naghugas kami ng bote sa isang pabrika ng ketchup. Pag nasusugatan ako, siyempre bote yun eh. Opo. Pag nakakaapak ako ng bubog, hindi ko na nararamdaman. Hindi nararamdaman? Hindi ko nararamdaman, Dok. Pag yung sugat ko, dumudugo, sige pa rin, hugas. Ninigli ko yung kung anong mangyari sa akin hanggang sa na-infeksyon. Tapos ano po nangyari doon sa daliri nyo? Nasira. Kaya ang ginawa ko, pinutol ko, Dok. Ah, kayo mismo pumutol? Opo. Nag-prepare ko ng kwan. Una yung bulo namin na talagang matalas. Dinanan ko with my right hand muna kasi may daliri pa eh. Kakahawak pa po eh. Tapos pinutol ko. Wala namang dugo. Walang dugo? Totally, wala na. Dry na siya. Kaya hindi ko naramdaman din. Ang ginawa ni Nanay Lily sa kanyang mga daliri, bagamat hindi dapat tularan, ay ang naging tanging pamamaraan niya para malampasan ang nakikita niyang pagbabago sa kanyang katawan. Bukod sa mga sugat sa kamay, karaniwan din ang pagkakaroon ng mga diabetiko ng sugat sa kanilang mga paa. 15% ng mga kasong ito ay nauuwi sa tinatawag na diabetic foot. Nararamdaman niyo po ba ito? Itong ginagawa kong pagtusok sa paa niyo? Sa isinagawa nating foot exam kay Nanay Lily ay napag-alaman natin na halos wala ng pakiramdam ang kanyang mga paa. Indikasyon ito na posibleng mayroong neuropathy o pagkasira ng nerve si Nanay dulot ng kanyang diabetes. Walang fingers, walang pakiramdam. Lalagay niyo lamang po ito dito, yung arrow pababa. Tinuruan natin ang mga kasama sa bahay ni Nanay Lily ng tamang paggamit ng bigay nating glucometer para regular na masukat ang kanyang blood sugar. Tayo na rin ang gumawa ng pamamaraan para mapasuri at mabigyan ng angkop na gamot si Nanay Lily. Bilang tulong po sa inyo, ako na po ang magre-reseta ng inyong gagamitin na papadala po natin sa pinakamalapit na ospital. Mga kapatid, huwag nating ilagay sa sariling mga kamay lamang ang lunas sa ating mga nararamdaman. Laging tandaan, may mga handa pong tumulong para malunasan ang inyong mga karamdaman. Mga kapatid, Justin Kirino po, masayang kwentuhan at makabulahang informasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.